Viral ngayon sa iba't ibang social media sites ang video na ito sa birthday celebration ni Pangulong Duterte. Makikitang tila hahawakan ng Pangulo ang isang babae sa maselang bahagi ng katawan nito. Ang babae sa video matagal ng kasambahay umano ng pamilya Duterte ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque. Hindi naman pinalampas ng women's group na kaisaka ang aksyon na ito ng Pangulo. Ito ay hindi tama at ito ay hindi makatarungan para sa mamamayan, lalo na para sa ating mga kababaihan. Huwag nating itago, huwag nating payagan na maitago sa biro ang pambabastos at kawalang respeto sa kababaihan. Dagdag pa ni Atty. Virgie Suarez, panahon na para tuldukan ang konsepto ng pagiging sexual objects ng mga babae. Ayaw natin na manormalisa ang karahasan sa kababaihan. Kaya ang pagkakaisa ng kababaihan, ang lahat ng aming kasapian ay kinokondena ang ganitong gawi ng ating Pangulo, ni Presidente Duterte. Depensa naman ni spokesperson Harry Roque, biro lamang at walang mali siya ang ginawa ng Pangulo. Sabi pa ni Roque, kung may dapat na magreklamo, ito'y dapat ang kasambahay. Paalala naman ng kaisaka sa lahat ng kababaihan. Araw-araw, sa bawat sitwasyon na makakaharap tayo at makakarinig tayo, makakakita tayo ng kahit anumang katiting ng kawalang respeto at pambabastos sa babae, we should call it out. Diba? Speak out always against violence at hindi tayo dapat manahimik. Riniel Pawid, CLTV News.